Hello guys. Yan, dumating na yung Shopee natin, no. In-order ko tong impact drill hammer or impact hammer drill. Huyuma Japan to, guys. So titingnan natin kung sana maganda. Ang ganda ng pagkabalot, eh. Talagang safe na safe. Sana hindi ba to yung laman, no. Gago! Kaya ako in-order ito kasi gagawin kasi yung project, yung nito Calandrius oil, guys. Gagawa tayo ng Calandrius oil. Grabe, oh. Ayan. Gagawa tayo ng Calandrius oil. So sana walang sira, walang kulang, kumpleto para magamit na agad natin, no? Ayan. So guys, ito Huyuma Japan. Ayan. Yes. Ow! Dito lang pala. Ayan. Ayan, oh, may libre pang ano, no? Ang tawag ito. Tayo na yun. Ayan, oh. Pero grabe ang bigat. Ang bigat, guys, ang ganda. Pwede na! Teka lang, ha. Excited na ako, eh. Sasaksak na rin natin, guys. Ito na lang dito kasi kita. Moment of truth. Ito. Ito gumawa, no? Ano gumawa na? So, ayan. Paltik na. Oh my God! Wow! Diba? Grabe ang bigat nito, guys, oh. Ang laki, oh. Ang laki. Ang bigat. Guys, ayos. Thank you. Bye-bye.